suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Amen. Praise God. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Purihin ang ating Panginoon. At ngayon po ay ika-isa ng Abril. At ito'y ika-4 na buwan na ng taong 2022. Purihin ang Diyos sa nakaraang first quarter na kung saan ang pagsama at paggabay ng ating Panginoon ay patuloy nating nararanasan. At sa pagkakataon na ito, muli tayo ay darako sa kanyang salita na magiging kalakasan ng bawat isa sa atin dito sa Tinig ng Pag-asa. Makikita natin na ang kanyang mga salita ay patuloy na nagbibigay ng pag-asa sa bawat isa sa atin. At bago tayo sama-samang mag-aral ng salita ng Diyos, tayo rin ay sama-samang dumulog sa kanyang presensya, sapagkat kung wala siya, wala tayong magagawa. Kaya tayo po ay manalangin. Ama naming Diyos, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, marami pong salamat sapagkat muli po kami po ay pinagtitipon nyo sa umagang ito upang magkaisa, upang sama-sama na magbulay ng inyong salita. Salamat sapagkat ang salita nyo na patuloy na bibigay ng pag-asa sa amin, Panginoon, ang amin na lamang mapapanghawakan, Lord, sa magulong sanlibutan na ito. Salamat sapagkat, Lord, kayo ang nagpapaunawa sa amin, kayo ang nagtuturo sa amin ng mga dapat naming malaman, at ang kapahayagan nyo ang matanggap po namin sa pagkakataon na ito. Patuloy po ako nagpapakumbaba sa inyong harapan, inaamin na kung wala ka, wala akong magagawa. Kayo po ang maging dakilang tagapagturo namin, Santong Espiritu, sapagkat kayo lamang ang nakakaalam ng malalim na kapahayagan ng salita ng Diyos. Salamat sa pagkakataon pong ito, at tunay nga na pinagkakatiwala ko po ang mga nalalabing oras, Panginoon, ng aming pong pagsasama sa umaga pong ito. Salamat sa inyo ang papuri, pasasalamat, kalwalhatian, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Praise God. Praise the Lord, dahil nito pong buwan ng Marso, no, katatapos lamang na tayo po ay tinuruan ng ating Panginoon kung paano talaga makakapasok sa kanyang kalwalhatian, no, sa kanyang presensya, at ito nga po ay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng isang dalisay na puso. At
Alam ko po na tayo ay busog na busog sa mga kapahayagan na naroon na natanggap natin na sa loob ng isang buwan ay marami tayong natutunan at nalaman at nais ng ating Panginoon na ito nga ay naroon na maranasan natin at sabi nga po ay hindi lamang basta natutunan kundi nararanasan. Sapagkat ang pananampalataya na walang kasamang gawa, ito ay patay sa harap ng ating Panginoon. At doon po sa talata na kung saan ay sabi nga sa 24, Psalms 24 verse 5, na kapag daw po tayo ay mayroong dalisay na puso na nanggagaling sa Kanya, ang sabi dito, He shall receive the blessing from the Lord and righteousness from the God of His salvation. Makakatanggap daw po tayo ng pagpapala, no? Ang sabi dito, siya ay tatanggap ng pagpapala sa Panginoon at ng katwiran sa Diyos ng kanyang kaligtasan. At sa buwan na ito ng Abril, nais ng ating Panginoon na maunawaan natin ano ba yung mga blessing na yon na tinutukoy dito, no? Na ang pinaka-theme verse po natin sa buwan na ito ay ang sa Proverbs 10:22 na ang sabi dito, the blessings of the Lord, it maketh rich, and He addeth no sorrow with it. Ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman at hindi niya idinadagdag ang kapanglawan. Ito pong mga pagpapalang ito na sinabi sa Psalms 24 verse 5 at dito rin sa Proverbs 10:22 ay nais ng ating Panginoon na tunay nga na maranasan ng bawat isa sa atin habang tayo ay nagdi-desire na magkaroon ng isang pusong dalisay sa kanyang harapan. At sa umagang ito, sabi nga ang gusto ko pong talakayin ay yung tungkol dun sa blessing na yon na tinutukoy, no? Ang sabi nga po sa meaning ng blessing, it is a special benefits or favor, no? Ito daw ay isang special na benepisyo o pabor. No, kasi minsan po kapag sinabing blessing, ang parang nakikita kaagad natin ay material or financial. Hindi po. Ang tunay po na meaning ng blessing, it is a special benefits or favor. It is anything that gives happiness or prevents misfortune. Po, sabi nga, ito po ay yung nagbibigay ng kaligayahan at sabi nga, nagpe-prevent ng misfortune sa ating mga buhay. The blessings of the Lord is God's original plan for us. Ito daw po yung talagang original na plano ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Katulad ng sinabi niya sa Jeremiah 29:11. Ang sabi po doon, the plan of God is a plan of peace and not of evil that we might have an expected end. No? Ito daw po yung blessing ng ating Panginoon na nais niya na maranasan natin. Sa pagkakataon na ito, meron lang po akong 5 bagay na nais na ibahagi tungkol sa blessing ng ating Panginoon. Katulad nga po nung meaning, no? It is, sabi nga po ay favor, no? Or benefits na nanggagaling sa Kanya, no? Kaya ito po yung mga klase ng blessing na nais ng ating Panginoon na atin pong maranasan, no? Sa buhay na ito. Una po, ang unang blessing na nais ng ating Panginoon na maranasan ng bawat isa ay yung blessings of peace, no? Yung pagpapala ng kapayapaan dahil marami pong tao, lalo na po ngayon sa mga nangyayari, wala na pong kapayapaan sa kanilang puso, no? Kaya ito po yung unang-unang blessing na nais ng ating Panginoon na ating pong maranasan. Katulad nga ng sinabi, no, sa Numbers chapter 6, ang sabi dito sa Numbers chapter 6, no po, ay the Lord bless thee and keep thee, no, pagpalain ka nawa ng Panginoon at ingatan ka. Sa verse 25, the Lord make His face shine upon thee and be gracious unto thee. Paliwanagin nawa ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at mahabag sa iyo. At ang sabi sa verse 26,
The Lord lift up His countenance upon thee and give thee peace. Ilingap nawa ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan. Amen. Praise the Lord. Kaya ito po yung unang blessing na nais ng ating Panginoon na maranasan po ng kanyang mga anak, ng mga tao o mga, sabi nga po, Kristiyano na patuloy na nagkakaroon ng desire na mamuhay na mayroong dalisay na puso. Po, yung blessings of peace. Sabi nga rin po sa Philippians 4:7, sapagkat the peace of God that, sabi nga, the peace of God that passeth all understanding will keep our hearts and our minds, no? Through our Lord Jesus Christ. Dahil ang kapayapaan daw po na nanggagaling sa Kanya, no? But my God shall, the peace of God na naroon na, sabi nga po ay magbibigay sa atin ng tunay na kapayapaan, the peace of God which passeth all understanding, na hindi ito naroon na kayang unawain ng mundong ito, no? Yung kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon. Ang isang example nga, no, na makikita natin na yung kapayapaan na nanggagaling sa Panginoon, ang ilustrasyon nito ay yung isang painter na nagpaint, no, na dahil ang sabi sa kanila may contest na i-describe nila through their paintings ang peace o ang kapayapaan. At mayroong mga nagpaint ng sabi nga ay nasa tabing ilog, no, na ang sabi nga po ang agos ng ilog ay talagang tahimik. Meron naman na nagpaint ng nasa isang lugar na payapang-payapa, kung tingnan mo, payapang-payapa ang kapaligiran. At ang huli ay yung nagpaint ng parang bagyo, no? Parang bagyo yung yung pangyayari, at mayroong isang ibon na kung saan ay binigyan ng emphasis dito na umaawit, no? Sabi nga, sa gitna ng bagyo na yon pero umaawit. Ito po yung kapayapaan na nais na, yung pagpapalang kapayapaan na nais ng ating Panginoon na maranasan natin, no? Na sa gitna ng kaguluhan, sa gitna ng mga problema, mga pagsubok sa ating buhay, yung kapayapaan na di malirit ng ating kaisipan ang ating maranasan. Na ikaw ay patuloy ka pa rin makakaawit ng papuri sa Diyos, makakapagbigay ng pagsamba, no? Pagluwalhati sa kanyang dakilang pangalan. Kaya ito po yung blessing, no? Yung blessing na nais ang ating Panginoon na ating maranasan, no? At ang pangalawa na blessing na tinutukoy dito ay yung blessings for all our physical needs, no? Ito yung naroon na sabi nga ay kadalasan ito yung talagang namumuo kaagad sa ating isipan kapag sinabing blessing, no? Pag sinabi ay may blessing ako, ang ano kaagad natin ay magkakapera o merong material na matatanggap, no? At dito, ang sabi nga na isang ating Panginoon na sabi nga, yung blessings for all our physical needs ay talagang maranasan natin, no? In spite ng mga pandemic, in spite ng mga economic downfall na nangyayari, no? Pero ang sabi nga sa Philippians 4:19, my God shall supply all your needs, no? According to His riches in glory through our Lord Jesus Christ. Po, ito yung talagang naroon na pangako ng ating Panginoon na sabi nga siya ang magsusupply ng lahat ng ating pangangailangan, no? Sabi dito, at pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. No, makikita rin po natin sa Mateo 6, no, sa Matthew chapter 6, sa verse 30, ang sabi dito, wherefore, if God so clothe the grass of the field, which today is and tomorrow is cast into the oven, shall He not much more clothe you, O ye little faith?
no? O ye of little faith, no? Sabi sa Tagalog, ngunit kung pinararamtam ng Diyos ng ganito ang damo sa parang na ngayon ay buhay at sa kinabukas ay ginagatong sa kalan, hindi baga lalong-lalo na kayong pararamtam niya o kayong mga kakaunti ang pananampalataya. At ang sabi sa verse 31, therefore, take no thought, saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we be clothed? No? Ito daw yung kadalasan na naroon na nagiging problema, no? Yung pinoproblema ng marami. Ano yung kanilang kakainin? Ano yung kanilang daramtin, no? Ito yung mga physical needs. Kaya ang sabi dito, huwag kayong mga balisa sa na magsasabi anong aming kakainin o anong aming iinumin o anong aming daramtin, no? Ang sabi sa 32, for after all these things do the Gentiles seek, for your heavenly Father knoweth that ye have need of these things. Sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pinaghahanap ng mga hentil, no? Yun daw, yung mga physical needs lang, yun lang ang hinahanap ng mga hentil. Yamang talastas ng inyong Ama sa kalangitan na kinakailangan nyo ang lahat ng mga bagay na ito, no? Kaya ang sabi sa 34, take therefore no thought for the morrow, for the morrow shall take thought for the things of itself. Sufficient unto the day is the evil thereof. No, kaya sabi dito, kaya't huwag niyong ikabalisa ang araw ng bukas, sapagkat ang araw ng bukas ay mababalisa sa kanyang sarili, sukat na sa kaarawan ang kanyang kasamaan. Ito makikita natin na, sabi nga po, nais ang ating Panginoon na kapag tayo ay napuspos ng pagpapalang kapayapaan, no, naroon na hindi tayo magugulumihanan. Hindi tayo magugulumihanan o hindi tayo matatakot kung ano yung kakainin, no, kung ano yung daramtin, sapagkat naroon na ang blessing na kalakip ng ating Panginoon na nais niya na maranasan natin ay yung blessing ng lahat ng ating mga pangangailangan physically, no? Yung ating mga physical needs. Po. At makikita rin natin to sa Luke chapter 12 verses 22, no, hanggang 26. Ganun din, no? Kung babasahin natin ito na wag daw tayong mabalisa sapagkat ang ating Panginoon ay handa na kung saan ay pagpalain tayo o i-bless tayo sa lahat ng ating mga physical needs, no? Kasama po 'yon sa blessing na ipinapangako ng ating Panginoon na matatanggap natin. Po kaya at ang pangatlo ay ang blessings of protection, no? Ito po ay pagpapala din na ikaw ay makaranas ng divine protection na nanggagaling sa ating Panginoon. Katulad ng sinabi sa Isaiah 41 verses 10 to 12, no? Tingnan natin, Isaiah 41 verses 10 and 12. 10 to 12. Yan. Ang sabi dito, fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee, yea, I will help thee, yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. No? Ang sabi po dito, huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manlupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka, oo, aking tutulungan ka. Oo, aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran. Ang sabi sa 11, behold, all they that were incensed against thee shall be ashamed and confounded. They shall be as nothing, and they
that strive with thee shall perish. Narito silang lahat na nangangalit sa iyo ay mga papahiya at mga lilito. Silang nakikipaglaban sa iyo ay papanaw at mga papahamak. At sa verse 12, thou shalt seek them and shall not find them, even them that contended with thee. They shall war against thee, shall be as nothing and as a thing of naught. Iyong haharapin sila at hindi mo mga susumpungan. Sa makatwid bagay, silang nakikipaglaban sa iyo. Silang nakikipagdigma laban sa iyo at ay papanaw at gaya ng bagay na wala. No? Kaya makikita natin dito no, sa Isaiah 41 na talagang yung divine protection ng ating Panginoon ay ipagkakaloob niya. Ito yung blessing na nanggagaling sa Kanya. Kaya siya yung magpoprotect sa atin, sa ating mga kalaban. Siya yung magpoprotect sa atin sa, sabi nga, sa lahat ng gawa ng kaaway. No? Sa lahat ng aspekto, yung blessing of protection ay ipagkakaloob ng ating Panginoon. Kaya hindi tayo mangangamba o hindi tayo matatakot. Dahil alam natin na sabi nga ay merong blessing of protection, no? Doon nga sa lumang tipan, 'di ba, nung naroon na dumaan yung sabi nga yung plague ng kamatayan, no? Ay pinaglagay sila ng dugo ng hayop sa kanilang mga hamba bilang protection. How much more tayo, no? Na hindi lamang dugo ng hayop ang nilalagay natin sa ating mga hamba, kundi ang makapangyarihang dugo ng ating Panginoong Hesus po, at hindi sa ating mga hamba kundi sa ating mga buhay talaga, no? Kaya makikita natin na there is a blessing of protection na binibigay ang ating Panginoon. At marami ang mga nagpapatotoo, no, na kami nga ay nakita namin kung paano magbigay o mag-protect ang ating Panginoon. Naranasan po namin yon na naghahabol kami ng biyahe papuntang Mindoro. Hinahabol namin yung alas 6 na barko, pero biglang binago ng Panginoon ang isip ni Bishop at nagsabi siya na sa Batangas na lang kami matulog. No po, pero kung tutuusin, kayang-kayang habulin yung alas 6 na biyahe, pero biglang binago, no? At kinabukasan, yun nga, nung makita namin, nung kami ay sasakay na ng barko, naalaman namin na yung palang hinahabol namin na barko ay lumubog pagdating dun sa may Matuko, no? Kaya makikita natin na talagang yung divine protection niya, ipagkakaloob niya sa kanyang mga anak, no? Sabi nga, doon sa mga talagang nagtitiwala sa kanya, the blessings of protection. Hindi lamang yon, itong pandemic na nangyari, no, for almost 2 years, makita natin ano yung divine protection na ibinigay ng ating Panginoon sa bawat isa, na sabi nga ay hindi na kapanaig yung COVID na yon, na marami takot na takot, no? Parang sabi nga ay grabe yung COVID na yon, pero purihin ang ating Panginoon. Yung isa sa blessing ng ating Panginoon na ibinibigay niya at nais niya maranasan natin ay yung blessing of protection. Kaya ano man ang mangyari, no, makikita natin na basta mag-ano lang tayo, magtiwala tayo sa Kanya. Naalala ko, no, nung kami po ay nasa Mindoro noon, kapag alam mo pala itong blessing na ito na nanggagaling sa Panginoon, wala kang magiging takot. Meron kang mararanasan mo yung peace o yung kapayapaan na di kayang malirip, no, ng ating mga isipan. Dahil naranasan po namin na sabi nga yung lindol noon sa Mindoro, no, na talagang madaling araw ay biglang lumindol ng napakalakas, nagbagsakan, yung TV nga namin bumagsak, no, yung mga cabinet,
nagbasag-basag yung mga salamin at yung pong yung aming aparador na nandoon sa malapit doon sa higaan namin ay bumagsak at bigla pong napatayo si Bishop kasi ang alam namin si Shekinah ay nakahiga doon sa may tabi ng na yon, ng aparador na yon, pero makikita natin yung divine protection ng Panginoon na bago pala nangyari yon, nakalipat na si Shekinah sa aming tabi, kaya kahit bumagsak yung aparador, walang nabagsakan, walang nabagsakan. At ako po nung time na yon talagang doon ko naranasan yung panalangin na punong-puno ng kapayapaan na ang nasabi ko na lamang ay Lord, into your hands we entrust our lives, Sa inyong mga palad, sa inyong mga kamay, pinagtitiwala namin ang aming buhay. Wala po akong naranasang takot, wala akong naranasang pagpanik noong time na yon dahil naroon yung blessing of peace na ipinaranas niya, Tsaka yung blessing of protection. Praise the Lord. Kaya ito po ay isa sa blessing na nais ng ating Panginoon na sabi nga it will not bring sorrow sa atin na anuman ang mangyari dahil alam mo na nandun ang protection na ibinibigay ng Panginoon, hindi ka magkakaroon ng kalungkutan. Magkakaroon ka lagi ng kapayapaan. Amen. At ang pang-apat na blessing na naisang ating Panginoon na matanggap natin ay yung blessings that will make us abound in every good works, Yung pagpapala na kung saan ay ikaw ay mag-excel sa paggawa ng mabuti, mag-overflow yung blessing para maging pagpapala tayo sa iba, Ang sabi sa 2 Corinthians chapter 9 verses 8 and 10, basahin natin, Ang sabi dito, 2 Corinthians chapter 9, verse 8. And God is able to make all grace abound toward you, that ye always having all sufficiency in all things may abound to every good work, Sa Tagalog, ang sabi ganun, at maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipagsagana sa bawat mabuting gawa, Yung pagpapala daw na ating matatanggap ay naroon na sabi nga all sufficient sa atin at hindi lamang yon kundi magagamit din natin para makagawa tayo ng mabuti para sa ating kapwa. Maging pagpapala tayo, maging daluyan tayo ng pagpapala. Dahil sabi nga, as it is written, He hath dispersed abroad to He that hath given to the poor, His righteousness remaineth forever. Gaya nga ng nasusulat, siyang nagsasabog, siyang nagbibigay sa mga dukha, ang kanyang katwiran ay mananatili magpakailanman. Amen. Sabi nga ay magsasabog tayo ng pagpapala. Magsasabog tayo, magiging bahagi tayo ng pagpapala, makakapagbigay tayo sa mga dukha. Yung po yung klase ng pagpapala na nais ng Panginoon na maranasan natin. Overflowing, overflowing blessing na magiging pagpapala ka sa mga nangangailangan. Praise the Lord. Kaya sabi nga po, ito yung blessing na talagang ang nais ng ating Panginoon, hindi natin sarilinin. Hindi tayo tuturuan na maging makasarili, kundi magiging yung blessing na to na ating matatanggap ay blessing na kung saan ay magkakaroon ka ng puso na handa lagi na tumulong, puso na laging handa na maibahagi yung pagpapala na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya ito ay isa sa blessing na nais ng ating Panginoon na sabi nga maranasan natin na that will make us abound in every good works. Lalo na ngayon na sa pandemic, marami ang nangangailangan, marami ang kinakapos,
Pag tayo po'y pinagpala, overflowing, no? Overflowing yung blessing. Katulad nga po, no, gusto ko lang patotoo na kahapon po ay naroon na nakapagtiba ng 2 buwig na saging, no, yung saba, si Bishop. At yung 2 buwig na yon ay hindi naman po pwedeng sa amin lang dahil hindi naman po namin yung mauubos. Kaya ano po yung dapat gawin? Ipamahagi, no? Kaya purihin ng Panginoon sa 2 buwig na saging na yon ay marami ang napapagpala. Ganun po magbigay ng blessing ang ating Panginoon. Magiging extension of blessing tayo. No, kumbaga sa alulod, magiging alulod tayo ng pagpapala. Amen. Praise God. At ang huli, ang sabi dito, blessings of good health. Po, ito yung naroon na nais ng ating Panginoon na sabi nga ay maranasan ng bawat isa sa atin. Yung blessing of good health. No, ang sabi sa 3 John chapter 2, ang sabi doon, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. Minamahal, aking idinadalangin na sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka at bumuti ang iyong katawan na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. So verse 3, For I rejoiced greatly when the brethren came and testified of the truth that is in thee, even as thou walkest in the truth. Sapagkat ako'y totoong nagalak nang magsidating ang mga kapatid at nagpatotoo sa iyong katotohanan ayon sa paglakad mo sa katotohanan. At sa verse 4, I have no greater joy than to hear that my children walk in truth. Wala nang dakilang kagalakan sa ganang akin na gaya nito, na marinig ng aking mga anak ay nagsisilakad sa katotohanan. Praise God, no? Kaya makikita natin na kapag daw po tayo ay lumalakad sa katotohanan, walang iba kundi ang kanyang pangako, ang kanyang mga salita, mararanasan natin yung blessing of good health, no? Na kasama ito dahil 'di ba ang sabi nga the word of God produce life, no? Ito yung nagbibigay ng buhay, no? At ito yung nagbibigay ng kagalingan sa atin po. Kaya makikita po natin paanong paraan na nakakapagbigay ng kagalingan ang salita ng Diyos, no? O yung mga pangako ng Diyos. Dahil sa mga pangako po ng Diyos, mararanasan natin yung kapayapaan. At tandaan natin kapag tayo may kapayapaan, no, nagiging normal ang lahat ng sabi nga function ng ating katawan. Kaya makikita po natin na kadalasan, no, ang source ng mga sakit at karamdaman ay yung stress, no, yung naroon na nai-stress. O sabi nga walang kapayapaan, nai-stress, no? Kaya kapag ganoon, hindi nagiging normal ang function ng iyong katawan, 'di ba? Pag nai-stress ka, minsan parang sumasakit ang tiyan mo, no? Yung iba nag-a-acidic, no po? Kasi hindi nagiging normal ang function ng katawan kapag ang isang tao ay nai-stress. Pero kapag ikaw ay habi nga po ay punong-puno ng pagpapalang kapayapaan na nanggagaling sa Panginoon, ang kalusugan ay ating mararanasan, no? Mararanasan natin ang health, no? Kaya sinabi nga, I wish above all things that thou mayest prosper in health, no? Naroon na mayroon kang sabi nga ay kalusugan na nanggagaling sa ating Panginoon, kalakasan. At maging sa ang sabi sa Isaiah 40:31, no? Isaiah 40:31, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. No, 'yon, makita natin na nare-renew yung ating kalakasan, no? Yung ating kalusugan. They shall mount up with wings as eagles, they shall run and not be weary, they shall walk and not faint, no?
Sino daw yung tao na nakakatakbo ng hindi napapagod? Sabi sa Tagalog, basahin natin sa Tagalog. Ngunit silang nangaghihintay sa Panginoon ay nangagbabagong lakas. Sila'y sabi nga po, pailan lang na may mga pakpak na parang mga agila, sila'y magsistakbo at hindi mga papagod. Sila'y magsisilakad at hindi maghihina. No? Kaya meron kang, sabi nga, divine health na nanggagaling sa ating Panginoon. Na anumang takbo ang ating gawin, no? Sa takbo ng buhay na ito, hindi ka mapapagod. No? Sa patuloy mong paglakad sa gawain ng ating Panginoon, sa paglakad mo, sa pagsunod mo, sa kalooban ng Panginoon, hindi ka manghihina. Mayroon kang divine health na nanggagaling sa ating Panginoon. At ito po yung pinaka, sabi nga ay greatest wealth na nais ng ating Panginoon na matanggap natin. Aanin mo yung meron kang milyong pera, pero kulang pa pala para mapa-ospital, no? Kaya nga 'di ba, doon sa binasa natin kanina, no, na wag tayong magulmihanan o wag kang mamroblema dahil ang Lord ang magpo-provide ng lahat. At ang mahalaga ay meron kang contentment, physically you are healthy dahil sa sabi nga po sa pangako ng ating Panginoon, no? Sabi nga, but they that wait upon the Lord, yun daw patuloy nating paghihintay sa Kanya. Ito yung magre-renew ng ating strength, ng ating kalakasan. Hindi lamang yung mga pagkain, no? Hindi lamang yung mga pagkain ang magbibigay sa atin ng kalakasan. Kasi, di ba, sabi nga, men shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. No? Kaya, ang paghintay natin sa sa presensya ng Panginoon, no, sa pangako ng ating Panginoon, ito yung magbibigay sa atin ng iba yung kalakasan, no? Hindi tayo mapapagod, hindi tayo manghihina. Kaya purihin ang ating Panginoon, no, doon sa mga talatang ito na nais ng ating Panginoon na sabi nga ay ito yung mga tunay na blessing, no? Ito yung mga tunay na blessing na nais niya na ating maranasan sa buhay na ito, no po? At sabi nga ito yung mga blessings na hindi kayang tapatan ng kahit anumang sabi nga anumang halaga sa mundong ito, no? At ang pinakahuling verse na nais kong basahin ay sa Deuteronomy 28 verse 2. Sabi naman, and all these blessings, ang lahat daw ng mga pagpapalang ito ay darating sa iyo, no? And all these blessings shall come on thee, no? Darating sa iyo and overtake thee, no? At aabot sa iyo. Pero merong kondisyon. Ito yung napakahalaga, no? Ang pinaka-kondisyon, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God, no? Kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos, no? At ang isang taong nakakarinig ng boses ng ating Panginoon, no, o ng tinig ng ating Panginoon, ay yung taong mayroong dalisay na puso, no? Kaya makikita po natin talagang tawag dito, process talaga, no? Nasa process talaga. Before we can receive these blessings, no po, ay kailangan talaga na naroon na maranasan natin yung dalisay na puso na laging naghahanda na pakinggan, no, ang tinig ng ating Panginoon. Kaya purihin ang ating Panginoon, i-recap lang natin ano, yung blessings na nais ng Panginoon na ating matanggap. Blessings of peace, blessings for all our physical needs, blessings of protection, blessings that will make us abound in every good works, at blessings of health. Amen. Kaya sa Deuteronomy 28:2, gusto ng Panginoon maranasan natin itong lahat, no? Sabi nga, and all these blessings shall come on thee. Lahat daw ito ay, sabi nga, ay darating sa atin, aatabot sa atin, kung iyong diringgin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Amen?
At purihin ang Panginoon dahil mga pangako niya at salita niya ang pinakinggan natin ngayong araw na ito, ngayong umagang to. Kaya alam natin na sabi nga ay kasunod ng mga pangakong ito, no, mga salitang ito ng Panginoon na ating pinagbulayan ay pagpapala na nanggagaling sa Kanya. Amen? Sabi nga, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kaya, ihanda na natin ang ating mga puso na matanggap ang mga pagpapalang ito na ibinibigay at ipinapangako ng ating Panginoon. Amen? At praise the Lord, tayo ay manalangin. Manaming Diyos, salamat sapagkat ang mga pagpapalang ito ay nakahanda na, Panginoon, na nais nyo na maranasan namin. Lord, tulungan niyo po kami na una sa lahat ay magkaroon kami ng dalisay na puso na nanggagaling sa inyo upang patuloy namin na marinig, Panginoon, ang inyong tinig, Panginoon, ang inyong instruction, ang inyong direction. Sapagkat sinabi nyo, you will instruct us and direct us in the way we should go. Kaya alam po namin na mga pagpapalang ito ay aming makakamtan kung patuloy kaming makikinig sa inyong boses, Panginoon. Salamat po at alam ko po na sa umaga pong ito kayo nangusap sa bawat isa na naging kasama ko sa pag-aaral at maging sa mga makikinig pa, Panginoon, ng episode na ito, Panginoon. Lord, alam ko po, Lord, na sila po ay kakausapin nyo sapagkat nais nyo na ang mga pagpapalang ito ay amin pong maranasan sa buhay namin, Panginoon. Salamat ng marami. Thank you, Holy Spirit, sa pagsama nyo, sa pagtuturo nyo sa amin. Salamat po at tunay nga ang maghapon na ito ay patuloy namin na pinagkakatiwala sa inyo. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan, dinadakila sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ng Diyos. At mamaya po, handa natin ang ating mga puso para tayo bumabad sa presensya ng Panginoon at patuloy na manalangin sa Kanya. Amen. Kaya, God bless us all. Praise God. Amen.